ang ikatlong State of the Province Address ni Governor Amado Espino Jr. na matatanda ang tumagal ng 45 minuto na nagtala rin ng 40 palakpakan na tumukoy sa mga nagawa ni Espino na nagpanumbalik ng sigla ng lalawigan. Tumiyak rin ito sa pangunguna ng probinsya sa maraming programa ng pamahalaan na tumukoy sa pangkalusugan o healthcare services na siya namang laman ng State of the Province Address noong 2009. Ang tamang pamamahala sa human resources at pagkakaisa ng mga ahensya upang maitayo sa unos ang probinsya sa panahon ng kalamidad, na sa kabila nito, ang lalawigan ay nagtala pa rin ng 51% na naproduce na palay, 80% naman sa mais, 80% pa rin sa isda at 84% sa mangga at 86% sa produksyon ng mga talong. Sa loob ng humigit kumulang 2 taon, higit sa 1 bilyon ang ginastos ng probinsya sa konstruksyon at rehabilitasyon ng provincial roads at pagpapatayo ng school buildings. Ang matagumpay na kampanya sa pangkapayapaan ang isa rin sa highlight ng talumpati na kumukumpirma sa programa ng lalawigan sa turismo at pagsulong ng ekonomiya sa pagbubukas ng maraming oportunidad. Ganun rin ang pagbukas ng commercial seaport at pag-develop ng ecotourism zone sa Lingayen. Para sa Pangasinan Today, Janice Hidalgo, nag-uulat.